Anga, oy. Ipit na Col, tayo. tawa ako kay Angaw. Kay Kaloy. Maipit na tani, oy. Ay, nako. Happy Monday! Woohoo! Music! Happy Monday! Everyone, sarap ng tinapay talaga. Gardenia is my favorite tinapay. Sana sinabi mo. Sarap talaga ng kape. Ayan, natapos din yung song. Ayan. Morning. Morning! Wala mga uncle natin, July, Happy JR, Monday! Samson, Mark, Glenn, Okba, Josaphat, Janice. Ikaw nga, Col, ikaw mag-judge, diba? Edwin Kasalanan Malerpis talaga ni Barrios. Peter. Ano siya, abanger siya. Hindi, alam niya namang yung risk nun eh. Hindi ko nasabi na, kasalanan nila. hindi ko pala nasabing balikan mo na lang, no? Sorry, Oh. Col. Galit ka, Col. Hindi naman. Hindi, alam nyo, kayong mga babae minsan, paasa rin kayo eh. Kasi nung una, dapat sinabi mo na lang, wala talaga tayong chance. Para, hindi na lang... Sinabi naman ni crush din niya eh. Oo, para hindi na lang, nung sinabi i-try natin, dapat di ka na pumayag. Para hindi na rin nasayang kung ano mang meron kayo. Diba? So, kasalanan mo rin yan, girl. Umasa siyempre, pinatikim mo ba naman o di nagustuhan niya? Eh ngayon, nung na-realize mo na, ay, hindi pala siya masarap, mas masarap yung isa, magmahal, o di, mas na-miss ko yung isa. Kung kita mo yung kagat sa tinapay ko, parang, tinapay yan, chewing gum ko, nag-i-stretch eh. Parang may cheese eh, no? Grabe, di ba? Di ba, Col? Na, grabe yung... Bye, grabe, bye. Ito yung take ko dyan. Sige nga. Babae is babae. O bakit? Lalaki is lalaki, oh. Oh, Oh. Di ba? Si Peter. tinikman lang talaga ni Julia si Peter. Sabi ni Oo, Edwin. kung masarap ba siya, eh, hindi siya nasarapan. Kaya, Si Chami, ba't tumatawa? Siguro relate si Chami. Uy! Ana, uy. Chami, relate ka, you know? Naipit na si Chami. Chami yan eh. From Davao, we have Alvin. Good morning. Mm. Relate much kaayo, Uncle. Buti na lang hanggang ngayon kami pa din at may isang baby girl na. Kawawa naman si Peter, sumugal na pero di pinili. Ayun, yun. Kasi sugal Oo naman nga, talaga no. po yan. You have to take the Bakit risk. kasi siya, nakipag-break? Hindi, susugal ka naman talaga. At least si Peter, ka-loyal siya. One at a time. Siyempre, kailangan niya may give up siya doon para to stay Gusto mo? ka-loyal. Matapos mong ganyanin, sa'yo na yan. Diba? Vivian Watanabe, good Kasalanan yung morning. lalaki, siya Tol driver Gale. eh. I mean, siya nga nagsabi eh. Oh, kasalanan yung lalaki. Gusto niya yan. Ginawa mong rebound, girl, yung lalaki. Bakit? Alam niya magiging rebound pero tinanong niya pa rin despite. Ba't ka pumayag, bra? Diba? Ito Mm. yun yung mga lalaki. Kung gagawin kayong rebound, see to it. Na See mas- to it na hindi mo masyadong itodo, Brad. Kasi ikaw masasaktan. Gagawin kang rebound eh. Di ba? Maapektuhan ka rin, Brad. Kaya alam mo na, you have to sense na ito medyo mahal pa yung ex na playgirl to. Kaya medyo... Bakit pala bintang ng playgirl? Hindi. Ano lang. Kunyari, sige. Basta, mahal niyo pa rin yung ex niya. Ang playgirl, Dapat- sabay-sabay. alam mo naman yung definition nun eh.
Na may tendency na mangyayari yon. Dapat Brad, di mo muna binabaan yung guard mo. Dapat medyo cover ka pa rin in case na, 'di ba? Ganun ang nangyari, hindi ka masyadong masaktan. Masasaktan ka, of course, tao ka lang eh. Kasi si Julia ano siya, worth it siya. Feeling niya worth it hubarin lahat ng para mabigay niya agad lahat. I mean, pangarap ng mga tao eh. Pangarap ng mga lalaki eh. So parang ibigay ko na lahat dito para maramdaman niya, hindi niya ako iwan kasi ibibigay ko lahat eh. Gets mo? Oo, yun na nga. Kaso, Kaya talagang kaya yung, oo. laglag din si Akla. Kaya lang, binigay mo lahat pero hindi sapat. Kasi, Kahit binigay mo nga lahat. Sa tingin mo sapat na, kaso hindi. Dahil hindi yun yung kailangan niya. grabe, ang ganda naman. Di ba? Hindi naman yun yung kailangan niya eh. Kasi kung yun ang kailangan niya, Brad, hindi na yung babalik dun sa ex niya. Ikaw na yun. Kaso yung binigay mo, hindi yun yung gusto niya eh. Oo, Yung gusto ko nandito pa rin eh. So Oo, dun ako. no. Diba? Ganun ba yung call? Ganun yun, sabi ni Doc Juvie Reyes. Hello, si Ma'am Malu ni Shihara, nag-agree din sila. Oh. Kasi nga, super disparado na daw. Dahil nga super crush. I agree. Siyempre, pangarap mo ba naman? Kainuman mo na. Gagawin mo lahat. Kahit ano pa yan, babae man yan or anything na gusto mo, na pangarap mo makamit, gagawin mo lahat, di ba? Para makamtan. Eh ngayon, nakamtan mo na. Kaso nga lang, hindi lang nag-last because natapos siya agad dun. Dahil nga, iba, ang gusto pa rin ni girl, si ex pa rin. Hindi mo na punuan, brother, yung pangangailangan niya. Which is, alam niyang, dun lang kay ex niya makikita yun at hindi sa'yo. Di ba? Morning. Sinubukan ka na niya eh. Nung na-try ka niya, okay lang, chokes lang. So hanggang dito lang yun, parang okay. Hindi niya masyadong naramdaman yung kailangan kasi may kilig factor yan, brother eh. 'Di ba? Pag si babae kinilig sa pag kinilig ka, akin ka. Oh, 'di ba? Basic lang 'yan, very basic. Kaso may type ka niya, pero hanggang doon lang. Hindi na lumalim pa because may nakabara doon, brother. Kaya hindi ka makapenetrate. Nakabara yung ex niya doon. Nandun pa si ex eh. Alam mo, tama lahat sinasabi ni Uncle. Diba? So, sinasabi mo ba, Col, na lahat lang na i-entertain ni Ate Girl, malamang magiging rebound butas, yan. Magiging unless rebound may yan. dumating na mas malalampasan sabihin ko yung pangalan. Malalampasan si ex. Oo, si ex. O, yung binalikan niya. Okay? Mangyayari lang yun kung clear na ang mind and heart ni girl. Oh, shucks. Kasi, unless hindi pa siya moved on dun sa lalaking yun, you will keep on comparing things or comparing somebody. Eto si ex, may darating sa'yo. Okay, relasyon kayo, pero hindi siya tulad nito. Okay, out. Next na naman. Oh, shucks. Kasi nga, i-compare mo kasi, may standard ka na eh. May naset kang standard, ang taas ng standard mo. Ito, lower lang sa standard ng naset mo. Talagang, itsupwera mo na yan. Balik ka ulit dito. Kasi, siguro nga may papantay o may higit pa dun, pero matagal pa, maghahanap ka pa nun. Diba? Wala namang taong parehas eh. Lahat ng tao magkaiba. Yan yung uniqueness ng tao na ginawa ni Lord, diba? Unique tayo. Meron pa bang Tanya Chinita? Wala na. May angkol pa ba na iba? Wala na. Unique kasi tayo. So, meron ng similarities sa characters na darating sa buhay mo. Bibihira lang din yun. Kaya hindi mo let go to kasi bihira lang siyang dumating sa buhay mo eh. Tapos hahanap ka pa ng isang tulad niya o higit sa kanya, mas talaga mahirapan. Mataas standards mo eh. Kaya kung babaan mo konti, o sige, kahit okay lang ako sa ganito, settle ako ng ganito. Basta siya okay na ako dun. Ang galing mag-dissect ni Uncle. Diba? Huling-huli niya. Oh, kaya, Oo nga, Col, tama. unless makamove on ka dyan sa lalaking yan, girl. Col, kailan siya makaka-move on? Kung hahayaan niya yung sarili niya mag-move on. Kasi hindi mo rin hinahayaan sarili mong mag-move on, girl.
Kasi naglulong ka pa rin sa kanya. Every time may darating, kukumpara mo. Ay, hindi pasado. Shit, yung standards ko Narinig ganito mo ba na. yun sa akin last time? Oo. Oo, narinig ka ni Uncle Boyet din, Col, di ba, Col? Nag-compare? Nako, kaka-compare mo nga lang, Diyos ko. Uy! Yan, oh. Yun yung laso ng halik na, shit, hinalikan mo, hindi mo makalimutan. Pero yung halik niya, nakalimutan mo na. Nung isa. Pero ito, ang halik niya, binabalik-balikan mo. Oh. Kaya doon nadali si Peter sa babaeng kay hindi ko naman ginajudge ito si Ate Julia, pero yun. Pero kung babaero yung ex niya. Yun na nga, kasi yun naman ang gusto ni babae. Alam naman yung babaero, alam naman yung alpha. Gusto niya kasi alpha female din siya, malamang. 'Di ba? Malamang kasi kung beta siya, payag hindi na siya maghahanap dun kay okay na siya dun kay Peter sana. Pero alpha siya mas alpha siya kay Peter. Si Peter, beta Mapapasunod niya yung isa, alpha yun. Diba, Saka ang sinabi mga mo na. alpha, hindi yan abangers. Ay, yung Nag-aabang ang nag-aabang, alpha, oo. pero hindi yan Discreet. hindi magpapahalatang inaabangan kanyan. Dahan-dahan ka lang, lalagyan ka ng mga breadcrumbs diyan, tas susundan mo lang yun. Pag ganyan mo, nandun na. Di ba, Col? Oh, Idol. di ba? Ang galing, no? Hindi, in-explain ko lang yan sa- Di, nakikinig lang ako. Ang sarap. Dahil sa Totoo, gago. Di, Col, para Gago, listening lang kami. Di, para naman makarelate ang mga dumaan sa ganyang call, di ba, Col? Para Di, sa Col, mga dumaan please. sa ganyang situation, Oo. bakit ba nangyayari sa akin to? Somehow maintindihan nyo na tao lang naman tayo. Ang feelings, hindi mo na makokontrol yan So, sino ang mali? Alam mo, wala namang mali dun sa feelings sa sitwasyon ng may mali. Di ba? Sa sitwasyon ng may mali. Kasi nga, hinayaan ni girl, hinayaan din ni Peter na ma-fall siya agad-agad. Hindi siya nakapag-break since pangarap na niya si Julia So, hindi na niya binilagyan ng tinodo na niya. O yan, ito na-try ko na-embrace ko na yung pangarap kong babae. Hindi ko na pakakawalan to. Buhos ko na agad para na-overwhelm siya dahil, teka lang. O, di ba? Brad, hindi kasi agad pwedeng diretsuin mong buhos agad yung pagmamahal mo. Dapat gradual lang, ano lang. Parang tubig sa dam, binuhos mo agad ng bulto yan, di ba? Dahan-dahan lang para hindi agad mag-overflow, ma-overwhelm ka sa feelings. Di ba? Na pakita mo agad na mahal na mahal mo si girl, malulunod siya. So, tandaanin mo, magpapamiss ka, yung mga ganun. Tsaka yung, Di ka makapag-reply agad, yung mga ganung yung factor. mga alpha female, ayaw nila ng clingy girl. Oh, Clingy boy. Clingy boy. Kala nyo gusto ng mga alpha yon? Ang nakakagusto ng alpha na male ay yung mga beta female. Ay, nakakagusto ng mga clingy na lalaki. Magugustuhan ng isang beta female ang clingy na lalaki. Lalaki. Pag Beta to beta. Beta to beta. Okay lang yan. Pero si alpha male, di yan clingy. Hindi yung clingy. makikipag, PDA, di siya ganun, di siya ganun ka masyadong ma-PDA. Oo, at saka yung... Ma-PDA siya, pero to boost. situational. Oo. Situational ang Yes, kanyang tama, pagiging tama, PDA. Tama. Minsan si alpha, PDA siya, lalo na pag nandyan yung tropa niya na papakita niya, oy, binakuran ko na to, akin to ha. Kahit sa harap nila, kikis ka niyan, alpha yan Akin to ha. Just to make sure, mamarkahan ko na to, akin to, wala na mga agaw sa inyo. Diba? Tas, anong gagawin ng mga tropa na nandun, ng mga nakakita? Maglalaway na lang, shit. Diba? Then, yung pag-shit nila, yun na yung bubus sa moral ng alpha male na yan. Diba? Mas outstanding ako kaysa sa inyo. Oh. This is me. Pero kung beta yung lalaki, so, saan tayo? Tatanungin palagi, saan tayo upo? Sabihin ni girl, doon na lang tayo sulok. O sige, payag din siya. Kahit mainit, walang aircon, papayag siya.
Basta ikaw masunod. Ganun si beta eh. Susunod lang yan sa'yo. Diba? Hindi ko na sinabing masama maging beta. Siyempre, Yung difference lang, mga babae may gusto rin nila yung mababait na lalaki, 'di ba? Pero mostly ayaw din nila nung sobrang bait naman kasi nga gusto nila sila yung dalhin sa relasyon, hindi sila yung magdadala sa relasyon. 'Di ba? sarap makinig. 'Di ba? McKinley Fahunyo. Parang relate yung umaga natin na Rafi Solo, Uy, batiin Amen. natin ang happy birthday si... Jeffrey Peralta, hello. Sino? Happy 18th birthday. Nagdedebut ngayon si Daphne May Rebolido. Daphne, happy birthday. Happy birthday, Daphne May. Isa yan sa, sa anak ng mga taga City Information Office na friend ko, si Mama May. Mama Hello May, po. morning. Pati Mami Marge is watching. Good morning. Oo nga, Col. Ang sarap naman makinig sa mga insights mo. Alam niyo, Sandali, birthday no, wait lang. Birthday ng anak ko kahapon si Jaden. Happy birthday, Kuya Jaden. 8 oo years nga, old na. happy birthday, Jaden. Alright, happy birthday to you. Okay, going back. Saan kayo, Col? Nag-ano lang, nag-jump sa time zone sa may Feliz. Oo. Imbes na ang mga bata mag-enjoy, ako yung nag-enjoy eh. Nag-jump ka? may ring kasi doon, dunk. Popost ko po yun, antabayanan nyo yung dak-dak ng pinalebron James. Ang galing talaga ni Uncle, kaya Okay. dami na humaling eh. Uy, ang dami palang lead light one. Okay, going back. Sige. Okay, isip akong tanong. May mga tanong ako habang nagsasalita ka. Mag-shoutout ka muna dyan. Uy, si McKinley Fahunyo, mga taga Davao City, Ecoland. Good morning sa inyong tanan diha. Salamat. O tama, iwanan mo din sarili mo ng konting love, sabi ni McKinley Fahunyo. Totoo ba Tama. yun? Totoo ba yun? Kaya Kasi ba pag wala yun? kang pagmamahal sa sarili mo, binigay mo na lahat kasi. Ako naniniwalang totoo yun. Oh, totoo naman talaga Totoo yun. yun na pwede mo ma-divide. Sabi nila kasi hindi, pag namahal ka todo, hindi, kaya mo yan. Kasi pag mahal mo yung sarili mo, hindi ka masyadong magpaka... oo. Bakit yung iba nagpakalulong, nagpakalasing, parang saktan yung sarili nila para dun sa tao minamahal nila. So sinaktan niya sarili, ibig sabihin wala ka ng pagmamahal sa sarili mo. Kasi if you love yourself, puta, magpaglow ka. Ayaw mo pala sa akin ha. O magpaganda ka, magpapogi ka. Para makita niya, uy, shit, yun yung sinayang ko. Ganun. Hindi yung magpakalugmok ka na lang dun. Hindi ka na makatulog. Di ba? Iyak ka na lang ng iyak. Totoo yan. Oh, magpakaganda ka, magpaka-sexy, magpapogi ka, pamacho ka. In short, huwag tayo papayag maging rebound. Oo. Kasi inatrack ni Peter yun eh. Aminin na natin, inatrack ni Peter yun. Kaya kasalanan niya rin, malaki ang part niya dun sa pain na nararanasan niya. Kasi inatrack niya yun, minanifest niya eh. Wala namang He was problema. there when she was broken. Binuhos niya kasi agad. Oo. Binuhos mo kasi agad, Brad. Wala namang problema. Naging kayo, itry nyo. Kaya nga may word na try eh. Hindi naman sinabi na, sure na yan ha, tayo na sure. Oo. Hindi naman sure agad, try lang naman Yung eh. babae nga, hindi yes agad eh. Tinry lang. Sige, try natin. Try. Sige, tinry nyo. Kaso, hindi nag-work. Di, Totoo yan. parang sports na lang. Okay, sige. Sure, Okay. malu. Na-try natin, hindi talaga pwede. Di, sige. Sa'yo, sineryoso mo agad. 'Di ba? Pag sinabihan kayong i-try natin, huwag nyo agad ibuhos. I-try nyo parehas na mag-blend, mag-match kayo. Pag nag-match kayo, then saka nyo na, okay, sure na tayo kasi na-try natin, okay pala tayo. 'Di ba? Pag sinabi mong try, ibig sabihin, try mo lang, testing. Testing on waters. Wala hindi magka-jive di. Move on to another. Ganun lang naman yun. May napansin ako sa alpha and beta pagdating sa, pag nagiging sila na. Ang beta, nagtatanong ng, anong meron tayo? Ang alpha, hindi. Napansin ko lang nalista ko. Totoo yan. Tayo na, kung tayo na, wala nang Napansin ko lang. Si beta na lalaki, Hindi, gusto niya manigurado. Oo, Ano ba tayo? Oo, yun, napansin ko. Ano ba tayo? Anong meron? Napansin Tayo ko. na ba? So, Si Alpha, hindi magtatanong yan. Kung anong meron kayo, yun na yun. yun nga. Yun na yun. Yun, napansin Tapos pag ko. alanganin na, sasabihin na ni Alpha na, bakit tayo ba? May ganon.
Bakit? Naging tayo ba? Okay, eto lang naman setup natin na bakit ka humihingi ng more than that? Wala naman tayong usapan na, di ba? May usapan ba tayo na after this, magpakasalang kita or after this, ikaw lang talaga? Wala naman tayong usapan ganun Oh. Si Alpha, i-enjoy niya lang yung moment with you. Kaya importante talaga, Col, na alamin mo kung ano yung gusto mo, no? Hindi pwede kung sino lang yung dumating. Oh, of course. Dapat clear sa'yo kung ano yung ine-expect mo sa relationship. Mm. Dapat alam mo din kung sino ang para sa'yo, kung ang Si gusto. Mamalo. Yung meron tayong mga temperaments gusto mo ng iba-ibang personality ng tao, pati yung love language, aaralin mo ano yung mga love languages. Maganda yun. Kasi masusort out mo hanggang lumiit yung options mo. Hindi yung kung sino lang dumating, magpakita ng affection. Totoo yan. Huwag agad-agad. Kasi, ang hirap din kaya na paulit-ulit ka, kumbaga mag-start ka na naman. Di ba yung pinaka nakakapagod at stressful yung magsisimula ka naman sa umpisa. Di ba? Tapos lahat ng effort mo, nagawa mo na, tapos balik ka na naman sa umpisa. Nakakapagod kaya yun, draining yun. Di ba? It's like looking for a new job. Mag-start ka, okay, to refresh something new. Pero the adjustment is there. Mag-adjust ka talaga. Lalo kung Adjust sabi ka ng mga adjust. single mom, kasi, ang hirap matuto lalo pag may nagpapakita sa amin, weakness namin yan, pag may nagpakita sa amin na mabait sa anak namin, Oo. mabait sa amin, parang nagiging image na pinapakita niya, provider siya, protector, karupukan namin yan, marupok kami dyan. Kasi yun yung hinahanap nyo na nawala 'Di ba? So, kailangan yung may pumuno ng pagkukulang na Nang yun. missing piece, yung daddy image, yung Pag partner. napunuan yun, kaya pag may dumating, Oo. kala nyo yun na yun. Kala mo, Ay, mahal niya yung anak ko. Okay kami. So, ito na siguro yun. Totoo yan. Ay, ang tanong kung may label ba, ano ba kayo? Ay, mahirap. Mahirap naman ang dire-diretsuhin mo. Kaya nga, nandun yung try. Tinry nyo. Kaso hindi talaga nag-work. Oo. Pwede, wala. Huwag mo agad ibuhos kung nasa trial. Di ba? Kaya nga may trial, di ba? Oh, kaya nga sinabi. Pag trial, uulit naman talaga yan, di ba? Trial lang yun, ha? Okay, ba? So, totoo yun, Col, talaga, no? Pag di ka bet, kahit anong effort mo talaga, wali. Wala. Hindi. Kung Kasi hanggang yung dun bet lang. niya, kahit walang effort, bet niya yun. Ay, oo. Di ba? Kung wala kang, hindi mo siya bet, kahit ano pang ibigay niyan sa'yo. Oo, totoo yan. Okay, thank you. Tatanggapin mo. Regalo, Pero walang material. dating. Oh, wala. Parang, sige, thank you. Pero, dun ka sa bet mo, wala namang binibigay sa'yo, ikaw pa yung magbibigay. Para mapansin Ganun ba yun, ka lang. Col? Ganun yun. Sabi ng friend ko. Ay, nako. Di ba? Okay, fans can muna tayo. Oh, fans ka Sabi na, ni fans ka. Arvin. Sila na nagsabi, Carl Blanchi. Iba talaga salita ng mga kaloyal. Makakaintindi yung kaloyal tulad Arvin namin. Jundis, thank Sabi ni you. Rafi Solo. Sige Morning. nga. Sarap naman po pakinggan, sabi ni May. O, di ba? Sabi sa iyo, Col, dami namin nakikinig. Wow, thank you. Roy ko, solid, makinig, call. Salamat, Roy ko, ha. Col, kailan mo na-realize yung mga sinasabi mo? Diba? Kasi syempre, wisdom yan When was that? Ano yan, matagal na yan sa sinabi ng friend ko, kaya matagal na yan sa isipan ko. Ano, Col? Maghihingi ako ng advice, kaya ako pala ko hihingi ng advice. Ako din. Carlos Silvestre. Hello sa iyo So, Col, dyan. sinasabi mo na kahit super duper aware ang isang babae na babaero, pag mahal niya, mabubura yung mga reality, yung mga Oo, imperfections. Di kasi perfect yung tao eh. So, Ganun ba yun, Col? eto yung Hindi lalaki. perfect? Oh, di naman talaga perfect. So, nang May bababa- perfect ba? So, So, lahat kunyari- kayo may babae kayo. Exempted yan. Kakasabi lang. Hindi naman porket hindi kami perfect sa pambababae agad kami nalilink, di ba? Go. Oo. 99.9% yung germs, di ba? Oo, di ba? Germs. Ano yung point 1? Hmm. Yun yan, Col, yung point 1. Oo, kami yun. Kami yung point 1 na germ. Kaya pala germ. post kayo ng mga pictures ngayon. Ganun talaga, no, papost naman talaga kasi. Hindi, dati hindi. Naman, di ba, Col,
Dati hindi Oo. kayo pala post. Baka iba yung nakita mo na pala post. Kaya nga, Sa mga pala post! Oh, diba? Kaloyal! basta pala post yan. Diba? Post kayo ng Baka- I love you so much. Iba yata yung nakita niya, Cool. I love you so much. Tignan ko ha, parang iba. Meron dito, yan, iba nga. Yung mga pala post Francis talaga. Patromo, dyan ako hello. humihiling. Andy Pulientes. Mas na-appreciate ko pa yung hindi pala post. Martinez Cobal. Jeffrey Pabilonia. Alam mo, porket hindi nagpo-post, mabait na, walang ano. Lalo pa nga yung pala post. Good morning, JM Mehos. Yung out of the blue nag-a-appreciate ng spouse, ng asawa. Yung hindi niya naman anniversary, pero mag-a-appreciate ka bigla. Iba nga yung nabasa mo. Iba yun. Hindi sa amin yun. Ako, nag-post ako, may birthday ng anak ko eh. Si uncle naman, syempre, nagpo-post siya dahil may ano sila. Ay, gano'n yung pinost sa uncle, nagbabike siya eh. Sana all nakapag-bike. Diba? Col, na nakita akong Civic na kakulay sa'yo, Col. Akala ko sa'yo, nag-park din one time. Hindi, kakulay ng kotse mo. Kaso, iba yung mugs, tapos walang tint. Sabi ko, akala ko ba pinatint na to ni Uncle? Ba't walang tint to? Tapos nag-change na pala ng mugs. Eh, di ba, hindi ka naman nag-change ng mugs? Oo, kaya hindi pala sa'yo yun. Kaya hindi yun. Diyan naka-park dyan. Babaero yun. Kasi naka-mugs eh. Pero kakulay ng ano mo, Col, kotse mo. Kala ko nga yun sa'yo yun. Yan, Doc Juby Reyes, hello po. Francis Ian Patromo, Col, yung friend mo, feel ko babaero. Feel niya rin daw, babaero ka rin. Yun. Anyway. May tatanong lang kami, hindi. Safe to, safe. Bel! Safe to, iba-ibang topic kasi yung Hindi, Col. balikan sa ex. Halika. Hindi yan. May naghang dito. Oo nga, dali. Hindi na mag-click ko. Bel, hindi, bro! Saglit lang. Bel, di kita nalaglag. Isang beses lang yun. Maayos yan eh. Kakacheck lang namin dyan. Diba? Mayos na ba Sabi to? po ni Bel, walang Ayaw tiwala mo, kay ano? Uncle. Alam nyo na kung sino sa amin Oo, pinakamatino. ayaw mo. Ayun na pa. Kanina wala yan. Ayun, bumalik na. Kanina wala yan. Bel, Gumana. bakit kahit babaero yung lalaki, Uy, hindi ko. binabalikan pa rin ng babae? Bakit kaya? Kahit alam namin babaero, bakit? Mahirap yun. Hindi ako makarelate kasi. Galing mo yun. Paano ba yung wala? Baka alam mo. Ha? Baka alam mo. Kaya ka nga tinawag kasi wala rin akong alam. Pati si Jerome wala rin alam. Kahit ano lang, bakit kaya binabalikan ng babae yung babaero? Clue daw. Tingin mo, hula lang. Baka masarap. Uy! Ayun! Yun na yung sagot doon. Oh. Oh. Di ba? Nakarelate. Oh. Oh. Ano sagot niya? Baka? Masarap. Oh. Alam mo, ang hirap kasi mahanap sa isang tao yung package. Ay, hindi nga. Wala ka kasi perfect. Mahirap. Ito ayan, tulad yan. May tsura, mayaman, professional, mabango, masarap. Pero meron talagang may but talaga yan. But, babaero, yan. Oo, may bat talaga. Oo. Kasi ako, alam mo, maganda, sexy, yummy, masarap. But? Mabait, but loyal. Ang ganda ng bat niya, positive. Ew. Tapusin na natin to. Salamat salamat. Happy Monday, kaninyong tanan. Thank you so much for watching. Bye! Babel. Christian Lloyd Flores is watching. Sino tong isa? Virgilio Tongo, thank Si you sa Baby stars. Josie Pamaran. Good morning. Sa mga Bye. classmates namin dati. Salamat po. Pang-referee daw yung suot ko. Buti nga light blue yan. Yeah. Traveling sa puso ko. Ay!
Shopee, tanongin natin. Salamat! Bakit binabalikan natin yung babaero? Depende. Bakit nga? Bakit? Bakit? Ano na babalikan? nagustuhan nyo sa mga Ano babaero? nagustuhan sa babaero? Depende. May magaling, may hindi. Pero ba't ka nga bumalik sa babaero? Kasi magaling. Magaling. Ay, Mahal mo. oo. Mahal mo. Wala na. Daghang salamat!